Hi guys, magandang umaga sa inyo lahat. May papakita ko sa inyo guys. May nakita ako kanina kasi lumabas ako eh. Ito, lumabas ako ng bahay. May nakita ako sa isang shop dyan, dito lang malapit lang din sa amin. Nakita ko siya. Sinubukan kong tanungin kung magkano. So, nagulat ako sa sinabi ng presyo, 190 lang. Binili ko na kagad. Unang naisip ko yung syempre pang carwash, pang gano'n ng tubig, pang basa lang ba, pang basa-basa lang doon sa motor. Pero may naisip din akong yung kagaya sa carwash, yung mabula masyado yung ginagamit nilang parang liquid soap ba yun? Yung pang shampoo talaga ng pang kotse. Diba? Yung mahal yung ganun, nakita ko yung ganun sa mga mall. Galon-galon na malalaki. Yung mga ganito kalaki yung galon na yun. Nakita ko yun nasa 600 yun. Nasa ganun. So, nag-isip ako ng naisip ko to. Siguro, pwede na rin siguro to. Gawan lang natin ng paraan kung paano natin mapagana ng ganun, di ba? Sana gumana. Tara guys, gawa natin ang paraan. Ito mura lang to, diba? Tapos yung shampoo tsaka yung gagamitin ko lang kasi dito Joy tsaka shampoo. Tingnan natin kung mabula na ba yun, no? Tapos yun nga, wala akong budget din, wala akong pera na sobrang mahal. Imbis na yung pambili ko ng yung disaksak na na pressure washer, mga ganun, sprayer o kahit so correct nyo na lang kung mali ako. Siyempre magkano rin yun, libo-libo, di ba? Hindi ko naman kaya yun. So ngayong pandemic, hindi natin kailangan gumastos ng malalaki. So ito, gawa tayo ng DIY, gamit lang to, no? Pag ini-spray mo siya guys, pag tubig lang, okay siya, sharp, maganda yung labas niya. Meron din flat na ganun lang. Kunin natin pang carwash, no? So guys, tara, gawa natin ng paraan to. Let's go! Hi guys, bago pala natin gawa ng paraan, subukan muna natin tong bombahan natin. Yan. Bombahan lang natin. Mafe-feel nyo naman yung pag marami ng hangin sa loob, matigas na i-bombahan, di ba? Subukan natin. Yan. Hintayin lang natin mapuno. Oops, may tubig pa pala. Uy, nakikita nyo ba guys? Ano ba yan? Ayan. Ikot-ikutin lang natin nozzle. Yan, nakikita nyo guys. Yan, ikutin lang natin nozzle. Kung anong gusto nyong sharp ba o yung pa-fade. Yan, nakikita nyo ba? Yan. Yan. So yung guys, pakita ko na rin yung actual para makita nyo yung para makita nyo mismo yung pagbuga nya. Yan, bombahan lang natin ulit. Wait lang. Pasensya na kayo guys, medyo gubat yung taas namin. Yan. Kunti lang nilagay kong tubig guys. Try pa lang naman yan. Subukan natin. Oop. Yan yung pa-fade. So ikutin lang natin yung nozzle para maging sharp. Ayan. Yan. Ayan yung fade. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Nakikita nyo ba? Oops. Ayan. Dilig-dilig. Dilig-dilig lang tayo. Ba? Ayan. Ayan siya. So guys, wait lang yung cellphone ko. Ayan. So guys, kita nyo naman, di ba? Ayan, maubusan na ng hangin yan. Ayan, paubos na. Mihina na siya. So, yun guys, gawa na natin ng paraan. Let's go! So, yung guys, operahan na natin siya. Ayan, gagamit lang tayo ng ayan, Scotch Brite, lumang Scotch Brite. Ayan. Medyo paluwagin lang natin kasi sa pagkaluma niya parang dikit-dikit na siya, no?
So ginagawa natin to guys para makalabas ng maayos yung bula. No? Para masala lang siya. Para paglabas ng tubig, pag dumaan yung tubig dyan, bula na. Bula na sa kabila. Yan, gupitin lang natin. Yan. Itong isang guys, nakuha ko lang to doon sa patapon na yung soba. Pero mas gusto kong gamitin yung isa. Yung mas malambot ito. Yan. Gamitin natin to. Sunod na gagawin natin. Ayan. Pwede mong ganyan. Ayan, medyo makapal pa guys. Kita nyo ba? Ayan na siya. Ayan. Pangsala lang natin yan guys. Tubig yung dadaloy dyan sa unang butas. Tubig. Tapos sa kabilang butas naman, bula na. Yan, bawasan natin. Bawasan lang natin. Bawas. Yan. Tapos, mamaya gugupitan pa natin ito mamaya. Yung sakto lang dun sa nozzle. Yan. Kita nyo na ba guys? Oops, meron pa ito. Yan. Yan. Masusundan ba? Yan. Medyo madali lang naman itong gagawin natin guys. Yan. Para makadaloy lang ng maayos ang tubig. Huwag masyadong masikip guys yung paglagay nyo kasi baka bumara sa nozzle. Yan, try natin buksan to. Tignan muna natin. Wait lang. Ayan. Yan yung pinaka-adjustan yan. Subukan natin tanggalin tong nozzle. Ano natin kung yan ba yun? Parang hindi yan. Parang hindi dito. Hindi natin yan dyan pwede lagay. Iba siya. So sa next na tayo sa may sa may copper. Tanggalin natin yung copper niya. Hugutin lang natin yan. Guys, wait lang because yan, hugutin lang natin. Yun. Tanggal. Yan, nozzle niya, nakikita nyo. Yan. Dito natin lalagay yung Scotch Brite. Yan. Ganyan. So, lagay na natin guys. Yan. Diyan mo isusuksok. Diyan natin isusuksok yan. Tapos, gugupit lang tayo. Huwag na masyado mahigpit guys ha. Yan. Gugupitan lang natin. Yung kakasya lang doon. Yan. Ikot mo lang. Ayan. Tapos, suksok natin doon. Sa nozzle. Ayan. Wait lang. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo ba? Pwede nyo akong sundan sa mga meron na. Yung sundan yan. Yan. Tapos gupitin na natin tong sobra. Yan. Mga guys, laki ng tulong ng Scotch Brite kahit patapon na. So yan. Di masyado masikip, di masyado maluwag. Tanggalin muna natin to para madiin natin ng maayos yung nozzle. Yan, ikot lang. So, meron pa tayong wait lang, kabit ko lang to. Didiin mo lang yan. Kita nyo ba guys? Pasensya na kayo, medyo maliwanag. Bintana. Nasa bintana na sa banda yan. Tapos, may gagawin tayo. Bubutasan natin to ng maliit. Kahit isa lang guys. So, yan. Dito. Yan. Kahit maliit. Kahit pako. Kahit ano basta pambutas yan dyan. Dito lang. So, yung guys, hanap tayo ng pambutas. Let's go. So, ayun guys. Makahanap na tayo ng pambutas. Ito, nipper.
Luluwagan lang natin yung mabubutas na itong pantusok natin. Yan, tapos itong yan. Tusukin lang natin. Matulis yung dulo na ito. Tusukin lang natin. Wait lang. Yun. Tusok na agad, guys. Yan. Tapos luluwagan lang lalakyan lang natin yung butas gamit itong nipper, paikot lang, guys. Yan. Yun. Sige. Yan. Para madagdagan yung paglabas ng guys, yung hangin. Yan, nakikita nyo ba? Yan. Kaya binutasan natin para mas malakas yung lumalabas. Mas malakas na lumalabas yung foam tsaka yung hangin, sabay ng hangin niya. Yan, guys. So try natin mamaya kung effective ba. Sana effective siya, di ba? Yan, kahit pa ako pwedeng pambutas. Malambot lang naman yung na to, parang tubo niya. So tara guys, subukan na natin. Let's go. Ang painahan natin, mas ninipis siya. Buksan natin. Putin mo lang yung pakanan. Kalat na, no? Subukan natin yung meron namang shampoo tsaka joy. So ayan, lagyan lang natin ng joy itong container natin. Yan. Tingnan natin kung mabula ba itong gagawin nating experiment. Lang natin. Yan. 14 pesos. Sa halagang 14 pesos na joy. Yan. Tapos sunod, shampoo na. Yan. Dalawang klase ng shampoo. Nakita ko lang din dito sa bahay. So, yan. Yan. So, lagyan ko na rin pala siya ng tubig, guys. Sakto lang. Mga 300 ml ata yan. O 500 ml, basta nasa ganun. Yan, lagay natin tong isa. Natatakpan ko, no, guys. Pensya na kayo, ha, sorry. Yan. Tapos siyempre alug-alugin lang natin para mahalo. Yan, alug-alugin lang natin hanggang sa maghalo na yung shampoo tsaka yung joy, no? Sana gumana tong experiment natin, guys, no? Yan, subukan na natin, guys. Sana effective, guys. Let's go.
So ayun guys, no, kita nyo naman, di ba, napaka-effective ng ginawa natin gamit lang tong pressure sprayer. Yung kaibahan nga lang niya, mumurahin pero di bomba, mumurahin na di bomba, tapos yung nabibili mamahalin, tapos di kuryente pa, di ba guys? Siyempre ako bilang hindi naman masyadong mahilig sa ganun, mas nagano na lang ako, mas nag DIY na lang ako. Diba? May mga solusyon naman tayo. Wait lang, sarado ko lang tong ano, yan. No, may mga DIY naman tayo guys eh, diba? Hindi natin kailangan gumastos ng malaki, diba? Lalo na ngayong pandemic, hindi natin kailangan ng igastos sa ganun yung pera natin, di ba? Kailangan din natin pag-isipan yung mga ginagastosan natin, mga binibili natin, yung ito, mga ano lang naman to, yung mga mumurahing ano lang naman to. Yan guys. Ayan. Ito lang gamit natin guys, oh. Wag nyong itatapon yan. May silbi pa rin yan. So, ayan guys, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video na to. Tsaka please like, comment, tapos subscribe na rin kayo. Tapos pindutin nyo na rin yung bell button syempre para ma-update kayo kapag may bago akong i-upload na video guys. Yun lang. Thank you guys. Thank you for watching.